Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano mag-jumpstart ng battery. Kasi minsan nakakalimutan natin na i-off yung mga ilaw, headlight, signal light, tail light. Yung pintuan hindi natin nasasara ng maigi. So yun yung mga causes kung bakit nadidrain ang battery. Nakakalimutan. So kinabukasan, magtataka tayo kung bakit yung sasakyan ayaw mag-start. Ito ay simpleng bagay pero malaking matutulong sa inyo. Ito po ang jump start cable. Yan. Ang red ay positive. Ang black is negative. So kung napapansin nyo itong nasa taas ko, ganyan lang. Yung pula ilagay sa positive, yung black ilagay sa negative. So negative, positive, pagsamasamahin lang. Ganun lang kasimple. Huwag nyo lang pagdidikitin para hindi mag-spark. Simpleng pamamaraan pero malaking may tutulong sa inyo.